Magandang buhay mga ka-friendship, nandito na naman ang inyong Panlasang Chinoy. Sa araw na to, ang gagawin kong luto is chicken afritada. Ito lang yung mga gagamitin nating sangkap. Chicken, onions, garlic, carrots, salt and pepper. Maglalagay ako ng hotdog, bell pepper, potatoes, ang ating tomato sauce at gagamit din tayo ng mantika. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게. I sound really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Sound really